Hi guys, I'm Desiree from BSRT 1A, and for today's video ay magluluto tayo ng Pinakbet Ilocano. Painitin muna natin ang kawali, saka ilagay ang cooking oil. Kapag mainit na ito, ikikisa na natin ang sibuyas, bawang, at luya. After natin magisa ang bawang, sibuyas at luya, ilalagay na natin ang pork belly. Halo-haloin lang natin para hindi dumikit ang karne. Kapag luto na ang karne, ilagay na natin ang kalabasa. Sunod ang talong. Ilagay na rin natin ang okra at ampalaya. Pati na rin ang kamatis at sitaw. Sunod naman ay ilagay na natin ang 3 tasang tubig. Ilagay na natin ang bagoong. Ilagay ang sili at pampalasa. Halo-haloin lang and we're done. Thank you guys for watching. Please like, comment, and subscribe. Bye!